Yung mga dyan pa rin, takil pangalan siya, ina lang. Mas na nasika niya, nagtiyabaw si Sika niya. Bantay na ay magpaarak sa CR o niya. Araw na, si Sika nagtiyabaw. Basta ka. Nabilang, giganta na ganina. Aw. Ito ka na dyan. Wala. Pinawa si. Live, yeah. Nandito ako. Basta nung sa mga DJ, kung datlan nila. Di lagi. Tao, di lagi ninyo, di lagi sa tanganan. Wah, grabe. Pamigilin na mga tangan sa mailo. Mayroon Uy! Saan eh? Orang magpuhitos. Maaaring magputanong ka. Sayri daw. matagal na kitang iniintay. Alangan, yung matagal ka nang hinihintay ni hindi tama. Matagal akong naghihintay. Ngunit mayroon ka na Kaya ako nang kotse, hindi makita siya. kung kaya ako Ay, dahil mo siliyaw eh, hindi makita. kung ganon Balik. nais kong malaman mo puso at kung sakali iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. At kung sakali iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Matahalan siya. Basahan na ba sininsak sika? Nandiyan niya, huwag kang mag-alala, Kapag nanay nakaikit sa akin, si Mama may na tayo. nagmamahal sa'yo, nandito ako. Ito na kayo, ganyan ako mahipi-hipi lagi. Kaikit siguro niya eh. Kaikit ay. Oh, tama. Wala na may sakatiro. Sugar yung mga mais ay. Sama ko tayo na no, pulo. Balik ka naman ng pakaw. Tama lagi mo yung gana, pulo ang kaldero. 美しい世界に君に戻ってこ Kaya ない lahat ako cellphone dyan, ano, dito yung 今 kasi. は君にはまだ無限の可能性が秘められているからゲーム開始 Tapos だ minggo na ba, pulo ng kaldero. Siya na, nalipin. Ang tubig ba? Uso doon tayo mga mais. Awa na, puno ng tubig diri ah. Diyan na. Yay! Oh, tubig no? Ay, bumangka! Ay, rito, Jay! Aray! Ay, binibini, guys! Kasi magkano yan? Kaya ka na sa gina, Jojo. Asa, iba ko na sa Jojo. Hindi, mamulungan tayo. Pangit na Ano na kanaw? Huwag ka kasi sika, rin lang nila. Jay, itakang ka balik! Ipagpatuloy Jay, dapat yung kulay kasi puno ng kaldero. Taksuman mo, Jay! Hi, Bernard! Dominguez! sana'y Takang ka balik! maintindihan, alam kong kailangan
Balik ka dito ko! Ako nagkaya eh. Ayaw, may putang ng ice cream, G! Para sa'yo Lang, ice Ipapatawad mo, minahal kita agad. Ano, gulo? Nya, barato na kayong kuha ito mga kagsaging. 5 kilo. 5 ba kilo? 5 Craving something real? We serve it. Burger King, serving realness. Order now. Tara sa kawa. Wala lagi kuha na ako tong kuan. Ikaw ba, balik ni anak ko, no? Ano yung nagkikit ba ito niya pa? Ikaw ba, lagi lang may anak ko? Karatuan ba, mga artist mo? Ano, lolo? Dapat lang ang baga. Wala tayo ng iyo na yan eh. Yorot. Hurot, sumba eh. Ano, baklo? Man, hurot, matawag ka naman. Mais man. Pangantay, pagdalay naman. Dili na nalas lolo. Ay, lo. Papa. Dili na nalas. Olo. Basta ka sila, sayangan. Masa man eh. Orang mo naman eh. Ay, mabel. Or naman nila. Or naman nila. Orang lang mais. Badadi. Ikaw na mag-sing. Nagsisi, anagin. I came to you whenever Kanta kay Ana, to kayo. heart, wondering what you would say. Hoping you'll understand it's not wrong. Why you should replay? Don't speak too much on what's been gone.